dito. Ayun. Ayun. Hi! Good morning! Good morning! Ayun siya, oh. Woke up like Hanapin this. niyo ako. Hanapin niyo siya. Ayan. Beshi, ang ganda niyan. Yung kulay pink. Tinitignan ko nga eh. Oo. Ang ganda niyan, yung dahon. Tsaka ayan, yung isa pa. Ayun, oh. Sa Ito? alam mo si Sis Jel may ganyan, kulay puti. Yung isa, ayun, yung pink. Hintay, ano. What do you call this? Alin? Caladium yung mga yan eh. Di ko alam kung ano tawag. Yung iba niyan, bigay-bigay, beshi. Gusto ko yung pagdana, no? Alin? Yung mga paakyat. Si Ate Sara nakaisip niyan. Ah, guys, ang gaganda ng mga halaman ni Tesla na. Oo naman. Hindi naman masyado. Gusto ko din pong ano dito yung Alin? Devil's Backbone baka mo. Oo. Kala ko yung oregano. Hi, Basher. Hi, Basher. Hi, Basher. Ayan Pag po, magaling ka na, Basher. Burger King tayo. Ha? Ito yung pink, oh. Oh, Beshi. Ang ganda ng pagka-pink niya, Beshi. Ang daming bulaklak ngayon ng rose ko. Ay, Nung so nilagay ko dyan. cute. Oo. Ang cute, Beshi. Oo. Gusto mo ba? Ang cute. Sa'yo na tong malaki. Grabe naman to. Oo. Maganda. Di ba favorite ni Ate Gina yun? Gaganda, oh. Eko. Beshi, ito ba yung binigay ko sa'yo? Oo, yan. Nahawakan ko na. Ayan. Yan, malaki, di ba? Ang Yung laki. sa inyo. Dito pa nga nakasikaso, Beshi. Ayan yun. Nakakalaglag. Dapat Oo, pala. nakalaglag. Oo. Ayan. Ayan. Yan, ano ko ulit siya eh. Sa tali. Tali ko ulit. Nahawakan niya na daw yung binigay niya sa aking Adanson. Ayan. Guys. Yan yung manaog kairog. Gusto ko din yung shape nito. Oh. Ayan. Ano Ito ba yan? yung heart leaf philodendron? Oo, yan. Ayan siya, oh. Parang yan. Tingnan mo. Oo, Beshi, yun ang difference. Kasi sa amin, Malalaki. mas malalaki ang Oo, leaves. kahit sa succulent. Kahit dito sa mga ganito, mas malalaki Oo, din. Kahit sa succulent. Ito na nga, nag-revert niya eh. Ano ba to? Neon photos. Nag-revert na siya. Di ba ganyan naman talaga ang neon? Pero tingnan mo yung pinaka ano niya. Ah, golden yun. Golden. Naging golden na. Ito, oh. Ano Ayan. ba talaga siya? Golden, tapos naging Hindi, neon? neon talaga siya. Ah. Nag-revert. Silver satin ba to? O yung Oo, silver satin. Syndapsis? Yun din yan, parang lahi yun. Pareho yata yun. Tingnan mo naman kalas yung ano ko. Sinasabi ko sa'yo. Uy, may monstera siya. Ayun, no? Ay, oo, kay Ate Cecil galing yan. Ba't nakatago? Yun ang maganda. Eh kasi maaarawan, Beshi. Ah, bawal siya maarawan. Si Ate Cecil yan. Kasi maganda at mabait yun. Alin? Tataba. Oo. Ano naman to? Syngonium. Syngonium ba Oo. to? Oo. Ganda. Ito kay Ate, ano na to? Ate Gina. Kasi nangingi siya sa akin yan. Ito kasi may-ari niyan, hindi ko pa maibigay. Ang ganda guys ng mga halaman ni Tess de la Cruz. Napatunayan ko talaga na Talaga ba? isa siyang certified green thumb. Aba? Hindi nga, ang ganda nga ng mga halaman niya. Mga healthy lahat. Ito yung neon pink, no? Oo. Ang ganda, pati ng kulay. Tropa na yun. Ang ganda ng napili mong spot. Oo. Inaano ko sila, ina-assemble, Beshi. Ang ganda nga. Ang Thank ganda guys you. sa mga halaman. Ayun yung sinasabi ko, Beshi. Alin? Ito, oh, curlies. Napansin ko nung nakatayo Davis ako dito. backbone. Ang una kong napansin dito, ito. Oo. Binili ko yan ng kaunti lang. Hindi naman kaunti, as in bilog na ganyan lang siya. Pero ngayon malago na. Ito bigay Nung ni Mami. tinitignan ko yung tangkay niya, parang naano ko nga na devil's backbone. Pero hindi naman ganyan ang devil's backbone sa amin. Pag umuwi ka, magdala ka ng plansa. Ha? Oo. Magdala Ganda, ka. guys, oh. Ito, iuwi mo na to. Alin? Ito. Guys, mawawalan po siya ng mga halaman. Umuwi ako. Oo. Nabigyan na ata ni ano. Okay guys, dito na po nagsisimula ang ating pakikialam. Beshi, ito yung sa ano ni Kuya, sa... Ito ba yung ginawa mo? Oo, kaya lang namatay, Beshi. Pillow lang ang nagwagi, tsaka ito. Pinalitan ko na. Ginanto ko na lang siya. Puro propa lang yan. Ganda nga. Tusok-tusok lang. Ito naka-water pa yan, Beshi. Ito naka-water. Pero ang healthy, di ba? Ano ba to? Orlando, philodendron. Ito yung ano Ang laki ko. naman ang dahon nito. Oo. Ah,
Alam mo, parang nabasa ko to na poisonous daw to. Is that Oo, true? oo, dapat tatapon ko yan. Poisonous sa pets. Eh, wala naman pets na pumupunta Sabi nga ni dito. sabi nga ni Mamita, ba't mo tatapon? Ano ka ba? E di ano mo, Nasa taas sabi naman. ni, oo. Okay lang eh. Munti ko na itapon yan, pero alam mo, ang ganda pala. Ang ganda. Dagdag attraction. Tignan nyo kung gaano kalaki yung dahon. Oo, diba? So big. Kaya ano. Guys, Donkey. naka-mask ako kasi baka mahawa sa akin si Marieta. Ako talaga, ako po to. Ayan, tapos, beshi, ito oh. Ito yung ano ko, arrangement ko nun. Ay, oo. Yung Halloween. Ang ganda. Beshi, ang ganda nito. Oo. Beshi, Dadarik yan. gamitin mo to sa arrangement, Beshi. Sige. Ganda. Dadarik yan, binata pa siya. Ganyan, yan. Ang ganda. Ang gaganda ng mga halaman mo. Ano ba Kasi, po? mga healthy. Ayan mo. Kahit ito, hindi ako nagagandahan dito dati, pero ngayong nakikita ko nagagandahan na Oo, ako. ayan. Ang gaganda. Oo. Oo, beshi, lalo pag tabi-tabi. Stress siya, no? Pag umuulan, nagiging green beshi. Beautifully stressed. Ito ano, panda. Panda ba yan? Ibang klase ng panda. Why is it so big? Oo, chubby. Oh, Like so me. big. Ayan, napapa-English No, ako. she's not chubby at all. No, I'm Hindi siya chubby. mataba. Ayun yung mga yung mga dating inaano namin na sinasabi niya namin. mataba daw siya. Kaya hindi naman siya mataba. Hindi, nasa Mataba damit. pa nga ako sa kanya. Hindi yun totoo. Nasa damit lang yun, beshi. Ayan, aloe. Bigay ni mami. Ang gaganda nga. Toto, stress to, oh. Chicken. Pero ito, ang ganda din talaga. Ito ang pinaka-highlight diyan, ang palaya. Ayan, oh. Look, malaki na ang palaya natin. Ay, beshi, oh, nahinog. E di anuhin mo yung ano niya. Alisin na natin. Yung buto niya, beshi, itanim mo. Beshi, hindi na pag ganito. Hindi ba pwede? Hindi. Kasi maliit lang magiging bunga. Guys, ang ganda ng cactus niya. Ano? Wala pa ako suklay-suklay, beshi. Ano? Ay, ano Ano mo? ba? Ito, gusto ko yung pagkatayo. This one. They're also pretty, guys. Parang gusto ko Bigay ni mag-arrange talagang papunta. Ano na ako, guys? Road to Pakialamera. Malapit-lapit na. Ay, ang ganda, oh. They're also healthy. Ito, oh, sa bagay. Teka, ang galing ganda. Ayun pa nakikita. Ano ko na po kayo dyan. Ayan. Nasa Pakialamera kong beshi. Guys, ang ganda, promise. Yung nakikita niya sa vlog niya, it's real! Yes, it's real. Ang ganda. Pag tinititigan ko, they're also healthy. Gusto nila Umikot yung kasi ano, siya no, dito. gusto talaga nila yung Kaya sabi ko Set sa up iyo mo dito, no? Kaya sabi ko sa iyo mag-ano ko eh. hiyang na hiyang. Magla-live kami, gusto ko umaga kasi maganda sila tignan sa umaga. Iba yung looks nila. Alam niyo guys, why I'm here? Kasi tinawag niya ako para daw pawisan kami at maarawan. Oo. Kasi I haven't been feeling well. Ngayon okay naman ako, kaso lang na ano lang ako, baka mahawa siya sa akin ng ano, kasi Makati pa yung lalaman. Naalagaan ko siya habang nandito siya. Yeah. But I had a COVID test, yung I'm a antigen nurse test. of Eh, Miss ano Mark naman, Santillan. Wow, English yun, Beshi. it's negative naman. Pero ang init ng may mask, no? Oo, mahirap. Hindi makita yung beauty, eh. Mag-thumbnail nga tayo. Ayan. Dito tayo, ay paano ba? Saan ba maganda yung thumbnail? Ayan. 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 Thank you, Beshi. Ayan, magaan plastic kami saglit. Hindi pa na Umikot-ikot na siya dito. Plastic pala yun. Oo, kasi walang box eh. I Thank you, really Bolly. love her Thank you nga pala kay Violis TV dahil nagpadala siya sa akin ng mga succulent. Yun. Thank you. Galing sa Mini Dino ng Ecopag Garden. Doon siya nag-order. Thank you. Thank you guys. Thank you. At saka sa mga nanood nga pala doon sa live ni Sis Violi. Violi's TV channel. Yun. Ikaw lang eh. Ay, oo nga. Pero, I told you, madaming manonood Ayun, nung kahit ang daming wala ako. Kasi she nanonood. was worrying kasi I can't watch. Kasi nung araw ng live niya, I was very busy. So hindi talaga ako nakabahan nakanood. ako. Hanggang ngayon hindi ko pa napapanood. Hindi ako sanay nang wala sila eh, kahit nasa comment box. Tsaka hindi ako sanay na wala sila sa tabi ko pagka yung ganun na naka-live talaga ako. Sanay ako na nandyan si Mamita, nandyan si Yeah. Miss Mar. But what did I tell you then? Oo. Sabi ko, kaya mo yan kasi Oo. ang galing mo na. Ayaw maniwala. Tapos ngayon ang daming views. Nasa biyahe kasi, ang daming views, nagulat ako. Yan, thank you sa mga nanood. Kinikilig ako talaga.
And kay Sis Bioli din, thank you sa pagpapakita ng buong garden na to. Napakita ko sa Hulas-hulas tayo, Beshi. Oo nga, okay lang yan. Uso yan eh, Koreana. Guys, again, pawis-pawis ka na. Ano ba tawag dun? Yung highlights. Highlights yung pawis na. Nanguha ako ng oregano kasi papainom ko kay Bunso at saka kay Beshi. Papatry ko. Na may honey and calamansi. Ganda din noon. Oo. Kay Daddy Rick yung bigay ni Mami. Ang dami mong magandang cactus, Beshi. Mm. Ang dami niyang magandang halaman talaga, guys. Hindi lang ako makapag-post, pero picture-picture ako. Baka mag-post siya, pag uwi na niya sa kanila. Kasi di pwede, kasi may pa-surprise to sa kapatid niya. Kaya dapat hindi pa malaman ng family niya. Yes. Si Sis Jel lang yung nakakaalam. So, Kaya ayun. I'm here for a week, guys. So, Oo. expect a lot of, you can expect a lot of content with me. Oo. Sa vlog ni Kasama Sis siya. Tess. Oo. So, if you haven't subscribed yet, please do subscribe to this channel. Thank you! Mag-subscribe na kayo, guys. Kasi habang nandito ako sa Pilipinas, lagi nyo din ako makikita dito. Oo. Thank you! I like it here. Ganda. Ganda dito. Thank you. Tsaka ang sarap mag-alaga. Sarap mag-alaga ng Tess de la Cruz. Saka ko na siguro ikukwento. Thank you! I didn't just find the beshi. I found the nanay pala. Parang kinakabahan ako sa kikwento mo sa kanila eh. Hindi, maganda naman yun. Sige. Ayan, mag-unplastic na tayo. Sige. Tara na guys. Isa-isa namin bubuksan yung nagpatulong ako kay Beshi na kung ano-ano ba yung mga laman nito. Kasi gusto ko na siyang mabuksan kasi kahapon pa to dumating. Baka matsugi. Kaya ayun, mukhang mga basa pa. Basa ba? Ayan o. Kayo nga. Ayun, ako. Kailangan. Basa siya eh. Kaya kailangan mabuksan na Buti talaga. naman hindi siya balot na balot. Oo, buksan na namin. Ayan, naku, kailangan na talaga. Kasi mukhang nadiligan siya Here, or guys. naulanan. Ayan o. Ayan. Tanggalin na natin. Ano ba to? Ayan guys. Barbecue. Mm. Crasula Hindi ko perforata. alam kung ano to, kung okay siya. Ganda. Mga basa yung yung mga... Bibilisan na natin to. Oo, bilisan na natin. Medyo siya nag-itim na yung ilalim. Kasi nga basa, nakulog yata. Na-timingan siguro ng bagong dilig sila. Oo. Nung pinulik. Oo, kasi hindi to, di ba pwede ba to iyan? Pag alam ko hindi, di ba? Kung kung walang lupa. Pag Ayun nga sisi. eh. Ayan o. May lupa naman. Kaya ayos. Ibisin natin yung dahon. Wow, Nagkakaano what's siya. this? Ito guys, Thank you, Piolis Guys, TV. ang ganda. Ang chubby. Parang delikado ang buhay ng isa ngayon. Oo, kinakabahan ako dito. Nag-ano na siya. Nagkakalaglag. Translucent na yung dahon niya. Oo, kawawa. Naku, dapat pala. Ay! Oh Oh my, my goodness! God! Sayang, ang ganda. Ito guys, medyo delikado yung buhay nito kasi parang nagmamashi na yung mga dahon guys. I won't open this anymore. Kailangan na talaga. Kasi natanggal na talaga. At hindi mo na din mapapropagate yung dahon nito, besh. MG, Sayang no? Perlivon to, no? Oo, sayang. Baka yung Pakita natin. Ito guys, sayang. Diba? Ang ganda ng color. Sayang. Kasi basa. Basa kasi yung niya. But that's Dahon. okay. Yung lupa, mismong lupa basa. Kaya nagpatulong na ako kay Beshi na magbukas. What's this? Ganda. Yun lang. Yung mga iba, okay naman. Mm-mm. Yung mga masiselan lang siguro yung bumigay. Ayan. Ayan, guys. Itong thumbnail, Beshi. tara. Ang saya ko, diba? Ang saya Kami ng na tayo itsura. picture. Ang saya ng itsura ko. Ang dami kaming picture. Ito, hayaan mo pala siyang mainitan, no? Beshi. Variegated, Ay, ano Sedum tawag yan? aurora to, Oo, diba? ayun, aurora nga. Galing ni Beshi sa Variegated jelly. Ang galing niya sa Yan. Hindi yung Sedum aurora, beshi, pink lang. Oo, yun. Ito variegated. Oo. Wala, nabasa din tuloy yung sa akin. Eto, Ayan guys. sabi niya, just a simple gift for you. Thank you always, Badiday. Thank Napaka-sweet you. ni Ate Badiday. Thank you. There's Oo. more here. Alam mo ba, natutuwa ako sa kanya. Mabait talaga. Kasi si Ate Badiday, yung face niya, parang lagi nakasmile. Oh no! Oh, Beshi!
No. Oh no. Hala. Kawawa. Kasi nabulok na siya. Ay, Hindi kasi, pero pag tinignan mo din kasi siya sa taas, dahil dry yung newspaper, isipin mo dry lang, hindi mo oo, alam pero na. hindi ba? Basa kasi yung soil. Lobat na bala. Ito dry. Basa yung soil. What's this? Ito Kalan dry. Kobe? Oo, parang panda. Na ano siya. Oh no. Oh no. Beshi. Hala, oh my God. What's this? Ito. Agave. Guys, sayang. Ang ganda pa naman sana nito. What's this ba? Oo nga, ang chubby pa naman yun. Ito ba yung Harry Watson? Parang. Ganda, no? Wala na, It's beautiful, sira na, pero no? wala na to. Sira Hindi na to masisave. Ayan nga. Hindi, baka pag inalis mo, Beshi, lahat, tapos itanim mo na lang yung pinakapuno, baka sakali. Oo, try natin, no? Tanggalin. Kasi mga ano na talaga. Check mo siya din eh. yung roots, pagka ano yun, baka kailangan ko. Pero may mga ano siya, itim. May spot ng itim. Mm-mm. Oh my God. Sayang. Ito na lang. Ayun na natira. First time ko maganito sa Pilipinas. First time niya dito. Ba't ba ako panay tayo? No? Ano ba to, Ito, Beshi? jade ba to? What's this? Hindi ko alam. Ah, Jade. parang jade yan. Lola ba yan? Ewan. Hindi ko alam. Hindi ako marunong sa ID. Parang hindi naman siya lola. Ito, oh, parang jade ba to? Ah, parang jade. Good luck sa jade. Bakit? Eh, ano to? Medyo di kami Oh no! No! It's another oh no! Ayan. Ito yung jade. Ay, sayang. Sayang guys, oh. Sayang. Oh no. Sira na talaga. Oh. Kawawa naman ikaw. Kuha ka na lang siguro, Beshi, na isang cut. Tapos yung mga katawan-katawan nila. Ganun. Hindi na ito Oh, ma-air dry, Beshi. Kasi kung i-air dry mo to, ano, lalo siyang matusugi. Mm-mm. Ano eh, anuhan sila. Oh. Alam mo, I've never sweat this much in the Kaya- last many years. Talaga Tignan ba? mo naman yung Oo nga, eh kasi iba talaga sa Pilipinas, Beshi. mainit. Ayan. Ewan ko kung mahabol ko pa to. Ito yung soil mix. Bumili ko ng ano nito. Ilan ba? Bumili ko ng 4. Kasi si kuya, yung sa rider ni Sir Hermie, sabi niya, ate, hindi po yan, mabubuhay dyan. Sabi niya ganun. May soil mix po ako dito. Sabi niya. Ang galing ni kuya. May Sabi ko, sideline si Oo, Kuya. may sideline si kuya. Syempre, naawa naman ako. Sabi ko, magkano po ba yun? Sabi niya, 50 each. 200 daw. So, binili ko na. Yun, yung 200 pesos na soy Bakit mix. no? Ayun, kasi inalok ako ni kuya. Eh, so, kailangan ko din naman, di ba? Bakit hindi? So, at least nakatulong pa ako kay Kuya Rider. Thank you, Sis Bioli, sa iyong gift. Thank you, Ate Badida. Ayun, thank you. Mag-subscribe po kayo sa channel niya. And syempre, kay Mamita Gina Vlogs, kay Miss Marge Santillan, kay Kuya Vic, syempre, Villa Cuarta. Ayan. Kay Ate Gina. Ayan, kay Mamita Gina Vlogs, Mamita kasi yun na Gina yung bago Vlogs. niyang inuulit-ulit ko yun lagi. Kasi May nga bago na nagbago po siya. siyang Oo. YouTube channel. May vlogs na nakalagay, Mamita Gina Vlogs. Yun po. Subscribe niyo po siya para ma-monetize din ulit siya this year. Ayan, kasi nagka-problem yung kanyang YouTube na nakaraan. Ayun, thank you ulit Ate Violis TV Thank you. from Japan. Thank you. Love you Ate Violi. Tignan mo, Beshi, ang liit ko talaga pala. Tignan mo sa monitor. Ang liit ko, guys. Ayan. Thank you. Oh, ang cute. Ang cute po nito talaga. Sobrang cute. Kapag nakita nyo sa personal. Nako, napaka-cute. Nag-TikTok kami pero hindi ko muna ma-post kasi nga baka mamaya. Mga naka-private muna. Diyos ko, 1 taon yata bago ako masanay dun sa after 40 years. tsaka ako nalaman pero hindi pa masyadong kabisado. Mahina ako sa mga ganun yung sa dancing step. Naku, ako din. Mahina talaga. Ayan. So, papaalam na kami at huwag niyo pong kakalimutan. Always be happy because life is a blessing from God. See you sa aking next vlog. Bye-bye!